guys, gusto mo bang gumawa ng sarili mong GIF? Yung mga nag-flash na video. So, ganito lang kadali yun. Wala ka kailangan any software, hindi mo kailangan yun. Ang gagawin mo lang, pumunta ka lang sa gifmaker.me and then it's a website. So, hindi mo kailangan ng any application para magawa yan. Then, once nandun ka na sa website nila, pumunta ka lang sa video to GIF. Kasi yung video mo, i-convert mo siya sa GIF. So, hanapin lamang yung video na gagamitin nyo. Tapos, i-click yun at i-upload. At once na nag-upload na siya, makikita nyo yung preview mamaya. Ano ka yun? Gutom ka na? Ano magiging GIF later on. So, as soon as ma-convert natin yan, maaari nyo na siyang i-post. Okay, so just click convert now. At ipapa-download niya sa inyo pagkatapos ma-convert. Okay, just click download. And once na-download nyo na siya, buksan nyo lang at yan yung resulta. So sana guys may natutunan kayo sa tutorial na to. Please share and likes. And subscribe na rin kayo. Maraming salamat. At sana makagawa kayo ng sarili nyo GIF para may post nyo sa kung saan yung gusto. Okay, maraming salamat po sa mga nag-subscribe. At please like na rin po at share. Salamat po ulit. Magandang araw po sa lahat. Thank you.